And I believe multiplication begins, ano po, when we practice the principle of giving. Kaya ito yung pag-uusapan po natin ngayon. Kaya nga, okay, may problema ka ba? Hinasa iba ba? Kahirapan? Hindi po makausad? Para po sa atin, ang mensaheng ito, ano po, na nagsasabing may himala po na naghihintay kung maunawaan lang po natin ang mga prinsipyo ng pagbibigay. Unahin natin ang principle of returning. The principle of returning. Sabi natin lahat returning. The principle of yun nga po ng pagbabalik ano po? Okay. Pwede po bang makahiram ako ng cellphone? Ilan po sa inyo may cellphone po dito? Ja paman po ng cellphone. Okay. Halimbawa ito ah. Hiniram ko to kay Dr. Janice. Ano po? Okay. Question. Pwede ko ba itong ipamigay? Hindi. Pwede ko ba itong ipahiram? Hindi rin. Pwede ko po ba itong isanla? O eto na lang. Pwede ko po ba itong ibenta? Bakit ho? Hindi po ito akin eh. Hiram ko lang po ito. Ano po? Hiram ko lang po ito. Kaya hindi ko pwedeng ibigay. Ano po? Okay, so balik ko lang muna kay Jan. po? So, ang, ang basic talaga po na tanong dyan is, bakit? Kasi Hiram ko yan. Kung ano yung mga bagay na gagawin ko sa hiniram ko kay Japon, especially cellphone po, kailangan ko munang itanong sa kanya at humingi ako ng permiso. Tama po ba yun? Ngayon, eto, sagutin niyo po ako. Ano ho? Yes or no lang? Oo, hindi, or amen. Ano po? Naniniwala ka ba na ang lahat ng bagay ay pag-aari ng Diyos? Naniniwala ka ba na ang Diyos ang pinagmumula ng lahat ng bagay na mayroon tayo? Naniniwala ka ba na ang Diyos ang nagbigay ng kapasidad, kakayahan sa atin po para tayo sumagana at yumaman? Amen po ba tayo doon? O ito ang sagutin po natin sa isipan lang po natin. Kapag nakakatanggap ka ng sweldo, komisyon, mga bonuses, tinatanong mo ba, ba ang Diyos? Na siyang may kaloob nito. Ano po ang sagot po natin? Or, pag nakatanggap tayo ng pera, magtatawag ka na, Mare, meron bang sale ngayon na alam ka? Bukas ba ang 168 ngayon? Kailan pa nagsarayan? O kaya, yun nga po, yung mga bagay na gusto nating bilhin sa sarili ho natin, natanong man lang ba natin ang Diyos, ano ang gagawin natin sa mga biyaya, pananalapi at mga bagay na ipinagkakaloob niya sa atin? Paano nating sasabing pag-aari ng Diyos ang lahat ng bagay kung hindi man lang natin siya natatanong sa mga bagay na ipinagkakaloob niya po sa atin at ang nakalulungkot nito, kapag nawala, doon tayo nagtatanong sa Diyos. At ito pa ang mabigat, kapag nawala, gusto nating ipagkaloob sa Diyos. Sayang, gusto ko pa naman ibigay kay God. Ba't pag nawawala, ano gusto nating ibigay? Pag meron, akin muna yan. Tingnan niyo po ito, ah if we profess that God owns everything or kung sinasabi nating galing sa Diyos ang lahat ng bagay, pag-aari ng Diyos ang lahat ng bagay, ibig sabihin nito, wala tayong pag-aari po. What is the Tagalog word for property po? Ati-atihan? Ano po? Ari-arian. Kaya ang ganda po ng Tagalog word, ano? Ari-arian. Pag sinabi natin bahay-bahayan, tunay ba yung bahay o hindi? Pag sinabi po natin baril-barilan, tunay ba no hindi? Pag sinabi natin dagat-dagatan, nabotasyon. Ano po? Nabotasyon. So at least ang puntahan. Okay? Pag sinabi natin ari-arian, hindi mo tunay na pag-aari. Kahit may sampung building ka, hindi iyo yan sa Diyos yan. Kahit may sasakyan ka, hindi sa iyo yan. Kahit may tindahan ka, hindi namin tindahan yan sa Diyos yan. Kahit ang dami sa Diyos yan, dahil pag namatay ka, hindi mo madadala yan. Misa ng tao, ang yabang. Apartment namin yan, ha? Ano yan, eh? Mula pa lang sa ninuno ko. Ang ninuno ko, nuno, eh. Amin na yan. Amin na yan. Pati anay dyan. Amin yan. Uy, huwag kang mayabang. Wala ka namang ari-arian. Kahit nga tigdas mo, hindi iyo yan. Totoo po. Misa ng tao, ang yabang. Kala mo pinagpaguran mo. Kung hindi ka naman binigyan ng Diyos ng kalakasan at katalinuhan, wala ka pa rin. Wala. Yun po sana ang pinaka-baseline muna natin na belief. Wala tayong may pagmamalaki sa Diyos. E eh, buhay nga natin anytime pwedeng kuhanin ng Diyos. O, oh, may reklamo ka? Akin yan. Akin yan. Lahat ay pag-aari ng Diyos. Tingnan natin ito, ha? Kung wala tayong pag-aari, ano ang tawag sa mga bagay na meron tayo? Sabi niya ako natin, hiram. Hiram lang po yan. Kahit po yung pinakamamahal nating anak, hiram lang po yan sa Diyos. Kahit po yan, pwede pong kuhan ng Diyos anytime. Ngayon, ito ang tanong natin, ano? kung ito ay hiram lang, sana naman matuto tayo magsauli. At ang pagbibigay po na ikapu ay pagsasauli. So mga minamahal, ito yung prinsipyo para isang dapat nating maunawaan. Basahin ko lang muna itong malakay, ano po. Bring the whole tithe into the storehouse that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty. And see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not room enough to store it. Alam nyo po, pag nagbibigay tayo sa Panginoon, especially yung tithes natin, alam nyo po bang, sabi ko nga, hindi mo pwedeng ibigay yung hindi iyo. Eh yung 10 kay God Lord, eh. Lord, isinasauli ko na po yung sa inyo. Alam nga naman, ano, anum, mag maganda yung talaga, sobrang tontuwa ako. no. para nagpapadala ng pagkain, isauli ako. Na nakalagay talaga po doon, isauli ako. Ikaw naman pag nakita mo, ha, hindi, hindi akin yan, kay nanay yan. Ano po? So, mapiapwersa ka naman na, ayan, isinasauli ko na, nalagay ko naman po yan. Pagkasi, heto na. Okay? So, yun na natin, Pwede mo bang sabihin, Nay, sa inyo na lang po ito. Ngik, akin naman talaga yan. So, Nay, isinasauli ko na po yung para sa inyo. Listen to this. Panagbibigay ka ng 10%, hindi ka pa talaga nakapagbibigay. Isinasauli mo pa lang yung talagang para sa Diyos. Kaya hindi rin tayo pwede magmalaki ha, na nagtatights ako. Dahil ang totoo, yung tights na yon, para sa iyo sa Panginoon yun, kaya nga, kung naniniwala tayo, if you love me, you will obey my commands. Ano po? Therefore, tithing is an act of returning. So ito po yung dapat nating matandaan. Tithing is an act of returning. Alam ng batang ito na pinag-usapan natin, ibinigay e, niya lang, hindi niya pinagdamot. Bakit? Because God owns everything. Tithing is an act Of returning. How about number two principle? The principle of keeping Jesus then took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, Gather the pieces that are left over, let nothing be wasted. So they gathered them and filled with, with 12 baskets with the pieces of the pie barley loaves left over by those who had eaten. Kailan naganap ang multiplication? Kailan naganap ang pagpaparami nung nag si Jesus at binasbasan niya? Nung tinanggap ng mga alagad o nung ipinamigay ng mga alagad doon dumami? O sabihin na natin, okay po siguro nung magpasalamat sa si Jesus. Right, tama po yun. Paano kung nung ibinigay ito ni Jesus sa mga alagad, Sinabi ni Andres, ni Felipe, ano po, eto na, tara, huwag natin ipasa, kainin na lang natin, E kung tayo himatayin. Pero ang ginawa po nila Andres, nila Felipe, ni Peter po, dinistribute po nila. At ang hindi nila maunawaan, habang pinapasa nila, dumarami. Siguro nagngawit na po yung kanilang kilikili po. Pero grabe po, habang pinapasa po ito, habang dinidistribute po, hindi po nauubusan. At ang totoo po, hindi lang po kasya, labing dalawa pong kaing, labing dalawang basket ang sumobra pa po. Bakit po labing dalawa? Kasi G12 po tayo eh. Layo, malayo po yan. Ano po? Bakit labing dalawa? Siguro may take out yung mga alagad. Hindi natin alam na mismo sila mga hindi naniniwala. Pero ako po yung pagbibigyan noon, noon sana yung 12 basket sa bata na lang ibinigay. Kasi siya yung nagkaloob eh. Kaya lang hindi ho niya kayang buhatin. Yun din pala ang mahirap. So mga kapatid, dito natin kuhanin po yung principle na ano ang kahibahan ng tithes sa offering? Ito po yung prinsipyo na yan. Anything beyond the 10% is now referred to as an offering. Ano po yung tithes or ikapu? Yan ang unang ikasampu ng na kinikita natin at mga bagay na ating tinatanggap yung 90%, ang totoo, ipinagkatiwala lang po sa atin, hindi pa rin atin yan. Kaya kailangan sa 90% na yon maging good steward, manager po tayo ng ating Panginoon. Gusto niya hindi yung, okay, 10%, wow, kahit ano nagalawin ko, okay lang, hindi po. Kahit po yung sa 90% na yon doon niyo pwedeng kuhanin yung ating offering or pagtatanim po sa ating Panginoon. Ngayon, tanong natin, saan natin dapat ibigay yung ating offering? Nung nag-church po ako sa BCF nung second Sunday nung January, nung may sakit pa po tayo, um, may nakalagay doon sa kalang sobre. Tights. Mission. Building plan. Uh, worship team, para ganyan. Plus, workers. Yung, yung tithes, sa Lord yun. And nagkataon noon, Mission Sunday. Siyempre yung tights sa church natin binibigay dito. Wow, sabi ko, Len, bless natin ang church na ito. mag ng seed doon sa mission. Especially mga workers na nagpupunta sa iba't ibang lugar para po mag-mission at i-share yung gospel. Iyon po ang sinasabi natin. Eto ngayon, listen to this. Pagdating sa offering, we need the prompting of the Holy Spirit. Kailangan natin yung leading ng Holy Spirit kung kanino ibibigay yung, temper, yung, yung atin pong offering. Ano po, again, pag naipakalub mo na yung ten, doon mo sa yung tikukuhanin. anything na nilalagay ng Diyos sa puso mo ngayon, ano po, saan mo ilalagay? Pag ikaw ay nagtatanim, syempre po, ang una mong titingnan yung lupa na pagtatamnan niyo po. Kailangan po, matabang lupa. Sabi natin, matabang lupa. Huwag naman nung gato, malusog ka, matabang lupa ka. Huwag naman, baka masampal ka niyan, ano po. So, pag sinabi natin matabang lupa is ganito, like for example, tayong lahat. Sino kaya pwede kong mabigyan dito? Siyempre, ang pipiliin mo naman, sama ho, yung matabang lupa. Hindi naman yung, eto, ang tamad-tamad nito. Paano ko naman bibigyan yan? Hindi, parang kinusinti ko katamaran yan. O kaya naman, eto, nuno ng bisyo. alang nga namang, suportahan ko pa yung bisyo niya. Alam niyo ho, kung may susuportahan kayo, yung mga ginagamit ng Panginoon. Kung na-bless ho kayo sa worship team, pwede po kayo magbigay na offering po dyan para sa worship team. Kung na-bless kayo sa mga life group leaders nyo ho, pwede nyo pong maglagay. Pero sa atin naman, ito po ay sa operation naman po, tides and operating, ginagamit ho natin. Mga workers ng PCF, ay dito po pa rin ang gagaling, yung supporta ho natin. At may mga ilan-ilan din tayo na from CCC, na sinesharean din po natin. Ang mga kaloob nyo po ay ginagamit, lalo na upang mas maging malawak ang gawain ng Panginoon. Hindi ko lang po sinasabi, pero may mga churches po na ano, kung hindi naman nagmi-mission, paano, paano mo naman susuportahan? Ano po? Kung may church na, yung parang ano nga po, ano, minsan isang taon na lang yata na bubuhay, paano mo naman susuportahan yun? I challenge yo, suportahan yun po, tinakadol ng FEBC, DCIS. Hindi po yan nabuhay sa pamagitan po ng mga endorsement, ng mga iba't ibang products. Hindi ho, tumayo po yan sa suporta ng different churches. At ito po ang pinakamalaking testimony na bubuhay yan at hindi nila alam kung paano nagpapatuloy nang wala po mga different products po na ini-endorse. Binuhay po sila ng ating Panginoon. And I believe, kahit sa isang Christian radio na ginagamit po para sa Diyos, palakpakan naman natin ng Panginoon. Hallelujah! So, iyon po yun, ano. So, sana maging maliwanag po sa atin. Again, 10%. It is our tithes, principle of returning. But the principle of offering ay nagsasabing itanim nyo sa mga gawain na kung saan malawak na, ma na mayuusad ang kaharian ng ating Panginoon.